Hello everyone. So example ulit tayo. Uh, example number 3. So ito pa rin yung uh, application ng node voltage analysis. Okay? So ang example na gagamitin natin is yung example number 3 natin sa na-solve natin na circuit so yung application naman ng branch current methods. So ang gagamitin naman natin dito is node voltage analysis. So, meron na tayong mga value na na-compute dito. So, ang gagawin lang natin is, isosolve naman natin, gamit naman itong tinadawag na node voltage analysis. Okay, so meron na tayo ditong uh, mga assigned na polarity. At meron din tayong mga assigned na direction. So, clockwise at yung mga current. Okay, so meron tayo ditong tatlong applied voltage. 12 volts, 36 at 5 volts. Okay? So, sa KCL niyan, so, eto yon I1 is equal to I2 plus I3. So, ang I1 natin is yung in, tapos yung I2 plus I3 is yung out. So, eto yung mga naka-out. Okay? So, yung kulay green. So, sa KVL naman, so, sa loop 1, so, plus minus, so, B1, negative B1, So, kasi R1, so plus minus, so minus V2, tapos plus minus, so minus 36. Tapos, pabalik tayo dito sa point na to. So, negative positive, so plus 12 volts is equal to 0. So, sa loop 2 naman is plus minus, so V3. So, plus minus, so 5 volts. So, negative plus, pabalik tayo dito sa point na to. So, negative plus, so plus 36, so negative plus, so positive V2. Okay so ito yung mga kakailanganin nating equation. So i-apply natin ngayon yung tinatawag na node voltage analysis. Okay? Okay so dito yung ni ko lang or nilipat ko dito. Yung ito yung equation 1 ng KCL, ng KCL tapos yung loop 1 at loop 2 ng KVL. So ito yung mga R1 natin ano, 10, 25 at 40. So double check natin. R1 10, 25, 40. R1 10, 25, 40. Okay? So, itong current na to, ito yung compute natin. So, base doon sa mga nauna nating computation. So, ang lumabas na compute natin is negative 0.77. So, ang gagawin natin is kailangan mapalabas natin to. Itong so, negative 0.77. So, again, sa node voltage analysis, ang unang kinukompute natin is yung voltage. At since dito, sa loop 1 at loop 2, common sila sa V2. So, ang pinakauna nating uh, i-compute is yung voltage 2. Okay? So, ang paano natin gagawin yun? So, gagawin natin is gamit itong equation ng KCL. So, ang gagawin natin dito sa I1 is papalitin natin ng, ng V1 over R1. Okay? So, ang V1 over R1 natin is equal to V2 over R2. So, yun, ito yon. So, plus V3 over R3. Okay, so sulat ko yung ating R1. So, 10. Tapos, ang R2 natin is 25. Tapos, ang R3 natin is 40 ohms. Okay. So, ang I natin is, so, ito yung I2. So, negative 0.77 ampere. So nga pala bago 'yon, may mga pagkakataon kasi na ah uh, meron ako nagka nagkakamali ako sa part ano. So minsan nasusulat ko is So dapat isa limbawa, 1/12, minsan na nasasabi ko is one 2 lang ano. Okay, so 'yun eh so namamali ako ng pagsasabi doon ano. Pag minsan man namamali ako ng pagsulat, example sa 7 lang yung dapat ang nasusulat ko is 17. So, minsan nagkakamali ako. So, pag meron ganun, pwede nyo i-comment. Okay, so, well, anyway, continue tayo. So, dito, V1 R1, V2 R2 plus V3 over R3. So, ang gagawin natin is, since ang nanap natin is yung V2, so, as is ngayon itong V2 over R2. So, papalitan natin itong V1 at V3. So, dito natin kukunin niya sa equation na to at dito. So, yung V3 is uh, dito. Sorry, yung V1 muna. Yung V1, so dito. So, V1. So, ililipat natin itong V1 kasi negative siya. Dito natin siya ililipat. Kasi pag ito ang inilipat natin V2, 36 at 12. So, magiging positive siya. Magiging positive V2, magiging positive 36, magiging negative 12 tapos na iiwan ngayon is negative B1. Tapos ang gagawin na naman natin is kailangan B1 lang siya, hindi siya negative. Kailangan positive. So, i-divide na naman natin ngayon sa negative. So, ganun din ang mangyayari. So, ang pinaka the best, ito na lang ang ilipat natin. Okay, so mangyayari niyan is negative V2 minus 36 plus 12. volts uh, 6 is, is equal to positive. Positive V1. Okay? So, next dito is yung V3. Eto, okay na tayo sa V1. So, next is yung V3. So, dito natin kukunin. Okay? So, V3. So, negative siya. So, yun na lang ang ating ililipat sa kabila. So, negative 5 plus 36 plus V2 is equal to positive V3. Okay? So, meron na tayong V1 meron lang tayong V3. So, ito mismo yung ipapalit natin dito. Okay, so ang V1 natin is negative V2 minus 36 plus 12. Okay. Tapos, ang R1 natin is 10. Tapos, equal siya sa, so V2, so copy lang natin yan. So, ang ating R2 is 25. So, palitan natin 25. Tapos, yung ating V3 is negative 5 volts plus 36 plus V2. Okay? So, di-divide natin to sa R3. Ang R3 natin is 40. Okay? So, na now dito is simplify natin. So, negative, ito, negative 36 plus 12, ang matitira na lang dyan is 24. So, negative 24. So, ito ay magiging Um, pinaka-ano nito is, susulat so na natin, negative B2 minus 24 volts. Tapos, divided by 10. Tapos, B2 divided by 25 plus negative 5 plus 36. So, 36 minus 5. So, magiging 31. So, magiging 31. So, positive siya. Positive 31 volts plus V2 over 40. Okay? So, next. Uh, simplify na natin ulit. So, so ito is negative 1. So, negative 1 divided by 10. So, magiging negative 1 over 10 V2. Tapos, negative 24 uh, divided by 10. So, sulat na natin. Ano, negative 24 divided by 10 volts. So, is equal to 1 over 25 V2 plus 31 over 40 volts plus 1 over 40 V2. So, ngayon, ang gagawin natin is pagsasamasamahin natin ngayon yung mga like terms. Okay? So, dito is negative 10. Sulat natin yung negative 10, ah, negative 1 over 10 B2. So, ito, ito yung equal natin. So, ilipat natin ito. So, negative 1 over 25 V2. Tapos, ito pa, kasi B2 rin ito eh. So, negative. Negative 1 over 40 V2. Tapos, equal So, ang equal is, so, ang natira na lang dito is ito, 31 over 40 volts. So, ilipat natin ito. So, negative 4, 24 over 10. So, magiging positive na siya. Positive 24 over 10 volts. So, ngayon, pagsasama-samayan natin ito, negative 10, negative uh, 125, tapos negative 40. Okay, so, ang sagot niyan is negative 33 over 200. Ah, uh, V2. Tapos ito is 31 over 40 plus 24 over 10. So 127 over 40. Bots. Okay, so ang gagawin natin is palalabasin natin ngayon yung V2. So i-divide natin to lahat sa negative 33 over 200. So, ito is all over negative 33 uh, divided by 200. So, ito is magiging 1 na lang. So, 1 times B2 is equal to B2. So, ngayon, uh, 127. So, pweling 127 over 40 times 200. Or simply, negative 200 divided by uh, 33. So, ang B2 mo ngayon is... negative 635 over 33 volts or simply negative 19.24 volts. Okay? So, meron na tayong V2. I-try natin computein kung ang lalabas is negative 0.77. So, ang ating I2 is equal to VT, a V2 over R2. So, ang ating V2 is, ang ilagay natin is yung mismong ano, fraction negative 635 divided by 33 all over, ang R2 natin is 25. So, ang sagot nyan is negative 127, 165. Of course, ampere. So, ang pinaka-decimal niyan is negative 0.7 or simply negative 0.76 or 77 ampere. Okay? So, tama naman yung ginawa natin. Napalabas natin yung uh, negative 0.77. Okay. So, po, na ngayon natin makompute din yung ibang uh, voltage. So, meron na tayong V3. Po, natin makompute yung V2 at V1. So, dito is, ito yung pinaka V1 natin at uh, V3. So, meron na tayong V2. So, ito yung V2 natin dito. So, ngayon, isasubstitute lang natin yung nakuha natin na negative 60. Ito, ito ang mas maganda yung i-gamitin bago nyo i-reduce. So, negative 635 divided by 33 minus 36 plus 12. So, yun yung value ni V1. Tapos, negative 5 volt plus 36 plus negative 635 divided by 33. Yun yung value naman ni V3. Okay? Okay, so, balik tayo din sa circuit. So, negative... Dito is negative... 0.77. So, ngayon is negative siya. No? Ibig sabihin, yung actual na nangyayari dito sa circuit is yung mga charges is dito out siya sa positive. Tapos, dumaan siya sa polarity na negative. Tapos, nag-out siya sa positive. So, ang ibibigay talaga sa na value niyan is negative. Kasi, yung actual niya is dito nang gagaling. So, una niya na daanan is negative. So, ibig sabihin, ito ang pinaka-actual na direction. Okay, so ito ay babaguhin natin. So, sa una nating solution dun sa branch current methods, ito ang binago natin at ito. So, ibig sabihin, yung B1 mong makukuha is negative din ang value. So, pag ginamit mo ito. Okay? So, po pwede nyo itry bilang uh, pinaka-assignment nyo. So, dapat is negative yung B1 nyo. So, ito ang actual direction ng current. So, negative kasi, ang una niyang dinaanan is negative, tapos nag-out siya sa positive. So, etong assume natin, ito ay assume lang, pero ito ang pinaka-direction na tama at susundin. Okay? So, po pwede niyong isolve. Okay? So, yun. That's it.